Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Jerry. Taong 1989, La Castellana, Negros Occidental. Itong mga panahong ito, isang mag-aaral ng kilalang manggagamot itong si Jerry. Siya si Mang Elyong. Nasa edad 18 si Jerry nang magsimula siya sa pagsasanay. Napasok siya sa mundo ng panggagamot dahil na din sa pag-uudyok ng kanyang mga magulang. Bago naging mag-aaral ng isang manggagamot itong si Jerry, ay nagkaroon ng isang sakuna na halos ikamatay niya. 6 na taong gulang siya noong mga panahong ito. Nahulog ang sinasakyan nilang truck sa tulay dahil nawalan ito ng preno. Naiahon ng kanyang ama si Jerry, ngunit wala na itong malay. Napakalayo pa ng ospital sa kanila noong mga panahong yon, kaya di na ito umabot pa ng buhay. Inakala nilang tuluyan ng namatay si Jerry, kaya nagpasya silang iuwi na lang ang katawan nito. Sakay ng isang tricycle ay binaybay nila ang daan pauwi. Habang nasa daan ay may isang matanda ang pumara upang makisakay. Pinahinto naman ng nagmamaneho ang tricycle at sinabing may karga silang patay na katawan ng bata. Patay? Nasaan? Patingin nga! Wika ng matanda. Nang makita niya si Jerry ay hinaplos nito ang kanyang muka at tiningnan ng nanay ng bata. Sabay sabi ng, "Huwag mong iyakan ang natutulog na bata." Matapos niyang sabihin ang mga katagang yon, laking gulat ng nanay ni Jerry dahil bigla itong umubo. Laking pasasalamat ng mga magulang niya noong araw na yon dahil inakala nilang wala na ang kanilang anak. Agad nilang pinasakay ang matanda at isinama sa kanilang bahay para makapagpalit ng tuyong kasuotan. Basang-basa kasi ito ng dahil sa malakas na ulan. Nagpakilala ang matanda bilang si Mang Elyong. Isinalaysay niya ding pagala-gala lang siya sa lugar at walang matutuluyan. Bilang pasasalamat, inalok siya ng mag-asawa na sa kanila na lang tumira. Simula ng gabing yon, unti-unti nilang nalaman na ito palang si Mang Elyong ay isang mahusay na manggagamot. Sa kabila ng katandaan, kitang-kita pa din ang malakas nitong pangangatawan. Hindi rin pangkaraniwan ang bilis nito sa pagkilos na parang nasa edad 30 pa lang. Partida, 70 taon na si Mang Elyong noong mga panahong yon. Di nagtagal, pamilya na ang turing sa kanya ng mag-asawa. Maging si Jerry ay napalapit na din sa matanda. Dito na sinabi ni Mang Elyong ang dahilan kung bakit nabuhay muli si Jerry. "Ang anak ninyo ay may tungkuling kailangang gampanan sa mundong ito. Ang totoo, hindi ako ang may kaloob ng pangalawa niyang buhay, kundi ang Panginoong may likha ng lahat. Siya ang gumabay sa akin papunta sa inyo para isakatuparan ang kanyang kalooban." Wika ng matanda. At dito na nga nagsimula ang pagiging mag-aaral ni Jerry. Balik tayo sa kasalukuyan. Araw ng linggo at napakarami ng pasyente ni Mang Elyong. Siyempre, nandoon si Jerry para tumulong sa matanda. At kahit papaano'y may nalalaman na ito, kagaya ng pagtawas, paghilot at mga simpleng dasal panggamot. Sa kanya ibinigay ni Mang Elyong ang mga pasyenteng hindi malala ang dinaramdam. "Jerry, pagkatapos mo sa pasyente mong yan, pakitingnan mo yung anak ni Aling Magda. Mukhang nabalian eh. Ikaw na ang humilot doon." Wika ng matanda. Tumangulang naman si Jerry bilang tugon. Nang matapos niya ang isang pasyente ay agad na siyang lumapit sa anak ni Aling Magda.
Kakauwi pa lamang nito mula sa Maynila, kaya medyo arogante kung manalita. Ikaw ba yung gagamot sa akin? May alam ka ba? Wika ng binatang itatago na lang natin sa pangalang Simon. Napatingin naman si Mang Elyong kay Jerry pero nakangiti lang ito. Saan ba ang masakit? Amin na nang mahilot ko na. Wika ni Jerry. Akmang papaupo na sana si Jerry nang bigla siyang itulak ni Simon. Huwag mo akong hahawakan. Mamaya imbis na gumaling ako, mas lalo pa akong mabalian eh. Si Mang Elyong ang gusto kong humilot sa akin. Wika nito. Dahil sa ingay na ginawa ng binata, nakuha nito ang atensyon ng matandang manggagamot. Utoy, alam mo hindi ako nang hihilot eh. Ang eksperto sa ganyang larangan ay ang apo ko. Kaya sa ayaw at sa gusto mo, siyang hihilot sa'yo. Wika ng matanda sabay hawak sa ulo ng aroganteng binata. Muli namang lumapit si Jerry pero imbis na magpahilot si Simon, pilit itong tumayo at iika-ikang lumabas ng bahay ni na Jerry. Tara na nga, Nay. Wala naman palang kwenta tong sinasabi mong manggagamot eh. Ni hindi nga marunong manghilot. Wika ng binata. Narinig naman ito ni Mang Elyong kaya muli itong nagsalita. Iho, sasabihin ko sa iyo, 3 hakbang mo mula sa kinatatayuan mo, sasakit ng husto yung pilay mo. Kaya kung ako sa iyo, hindi na ako magkikikilos pa. Wika ng matanda. At maniwala kayo o hindi, biglang natumba ang binata matapos niyang humakbang ng 3 beses. Napatayo ang lahat ng naroon at dali-dali namang lumabas si Jerry upang tulungan ng binata. Pero sadyang napaka-arogante nito, kaya walang nagawa si Jerry kundi ang bigyan ito ng isang malutong na sapok sa ulo. Aray! Anak naman oh! Para saan yun? Galit na tanong nito kay Jerry. Agad namang tumugo ng binata. Para matauhan ka. Halika, pumasok ka na sa bahay nang mahilot na yung paa mo. Huwag kang mag-alala, hindi ko yung puputulin. Wika ni Jerry habang pasimpleng tumatawa. Wala nang nagawa ang binata kundi hayaan si Jerry na hilutin ang kanyang paa. At laking gulat niya dahil konting haplos lang ng binata ay nawala ang pananakit nito. O ayan, ipahinga mo lang ng 3 araw, gagaling na yan. Wika ni Jerry sa binata. Hindi naman ito nakapagsalita. Hanggang sa nagpaalam na silang uuwi. Abot langit ang pasasalamat ni Aling Magda dahil sa ginawa ni Jerry. Kinabukasan habang naglalakad siya, napansin niyang naglalaro na ng basketball si Simon. Hinayaan na lang niya ito, kaso lang, akmang aalis na sana siya, ay bigla niyang narinig na nagkakagulo sa basketball court. Muli niya itong nilingon at nakita niyang pinagtutulungan ng mga dayo mula sa kabilang barangay si Simon. Nakahiga na ito sa lupa habang pinagsusuntok ng isa pang lalaki. Hindi na nakatiis si Jerry. Agad niya itong nilapitan upang awatin, pero pati siya ay nakatikim ng suntok. Dahil sa nangyari, wala nang nagawa pa ang binata kundi ang gumante hanggang sa masuntok niya ang isa sa mga dayo. Isang malakas na suntok lang sa panga ang ibinigay ni Jerry at agad itong bumagsak. Dito na napagtanto ng mga dayo na ang kalaban pala nila ay si Jerry, ang mag-aaral ni Mang Elyong. Nako pre, si Jerry pala to. Takbo na, wala tayong laban dyan. Wika ng isa sa mga dayo. Pagkaalis ng mga ito, agad itinayo ng binata si Simon. Ayos ka lang ba? Teka, ano nga bang pangalan mo? Tanong ni Jerry. Simon. Ako pala si Simon. Salamat pre ha. Siya nga pala. Pasensya ka na kahapon.
Tugon nito kay Jerry. Nako, wala yon. Sige na, umuwi ka na. Baka bumalik pa yung mga yon eh. Muling wika ng binata. Agad na din itong nagpaalam. Inakala ni Jerry na magiging maayos lang ang lahat dahil napakatahimik ng barangay nila. Ngunit naganap ang isang pangyayari na naging dahilan para subukan ang pananalig niya sa guro at sa kanyang kakayahan. Isang hapon galing sila ni Mang Elyong sa isang gamutan. Kinakailangan kasi nilang puntahan ng pasyente dahil hindi na ito nakakapaglakad. Tinanong ni Jerry si Mang Elyong nang, Lolo, kailan niyo po ako tuturuan ng mga dasal pang kumbate? Sa palagay ko po'y handa na ako para doon. Tanong ng binata. Agad naman siyang inakbayan ng matanda at nagwika ng, Ako ang magsasabi kung handa ka na, Jerry. Sa ngayon, pagtuunan mo ng pansin ang panghihilot. Huwag mong madaliin ang mga bagay-bagay. Ang kaalaman ay tulad ng isang mangga. Kapag pinilit mong mahinog, nagiging maasim ito. Ngunit sa kalooban ni Jerry, iniisip niyang walang balak ituro ng matanda sa kanya ang lahat ng nalalaman nito. Kinabukasan, habang nakaupo sa kanilang bakuran si Jerry, ay may napansin siyang isang lalaking dumaraan. Hindi pamilyar sa kanya ang taong yon, kaya sinundan niya ito. Nakita niyang huminto ito sa isang bakanteng lote di kalayuan sa bahay nila. Laking gulat ng binata nang bigla siyang tawagin ng lalaking yon. Psst! To! Halika! May sasabihin ako sa'yo. Agad namang lumapit si Jerry. Ano po yun, Manong? Hindi ba ikaw yung mag-aaral ni Mang Elyong? Ano na ba ang nalalaman mo sa kanya? Tanong nito. Agad namang isinalaysay ng binata ang kanyang saloobin, maging ang hindi pagtuturo ng mga dasal sa kanya ng matandang manggagamot. Naku naman, sayang ang panahon mo. Alam mo to, minsan ko nang nasaksihan ang kakayahan mo, kaya alam kong handa ka na. Kung gusto mo akong magturo sa'yo, heto, tanggapin mo. Wika ng lalaki sabay abot ng isang itim na libreta. Ano po ito, Manong? Hindi naman ho kaya mapahamak ako nito? Huwag na lang po. Tugon ni Jerry sabay soli ng libreta sa lalaki. Huwag kang mag-alala. Hindi ka mapapahamak niyan. Yan din mismo ang mga dasal na ginagamit ng guru mo sa panggagamot. Huwag mo isoli sa akin. Pag-isipan mo ng mabuti. Ayaw mo bang mahigita ng kakayahan ng guru mo? Ayaw mo bang patunayan sa kanyang handa ka na? Wika nito sabay tawa ng nakakaloko. Bagaman nagdadalawang isip, kinuha ni Jerry ang libreta at inilagay sa kanyang bulsa. Agad na ding nagpaalam ang lalaki. Pagpasok ni Jerry sa kanyang silid, agad niyang binuklat ang mga pahina nito. Puro mga dasal sa salitang Latin ang nakasulat. Napuno ng kuryosidad ang isip ni Jerry noong mga oras na yon. Kaya kinabukasan, maaga siyang nagpaalam sa kanyang guro at mga magulang na pupunta sa bayan. Ngunit ang totoong pakay niya ay para hanapin ang lalaking nagbigay sa kanya ng libreta. Habang iniikot ni Jerry ang plaza, nakita niyang nakaupo ang lalaki sa ilalim ng isang puno habang nakatakip ang sombrero sa kanyang muka. Nilapitan niya ito at agad na binati. Manong, ako po yung kahapon. Gusto ko po sanang malaman kung para saan ang mga dasal na nakasulat sa libreta eh. Wika ni Jerry. Agad namang nag-angat ng tingin ng lalaki at umupo ng maayos. Sige, halika, maupo ka at ipapaliwanag ko sa iyo ang lahat.
Habang nagpapaliwanag ang lalaking yon sa kanya, unti-unti niyang naramdaman na tila pumapasok ang mga dasal sa kanyang isipan. At nang matapos na itong magpaliwanag, nakaramdam ng bigla ang pagkahilo ang binata at tuluyang nawala ng malay. Nang magising siya ay nasa loob na siya ng kanyang silid at pinupunasan ni Mang Elyong ang kanyang noo ng maligamgam na tubig. Ano ba ang nangyari sa'yo't nawalan ka ng malay sa gitna ng daan sa bayan? Buti na lang napadaan ang mga kapitbahay natin. Naihatid ka pa uwi. Wika ng matanda. Laking gulat nito nang biglang hawiin ni Jerry ang kanyang kamay. Sa hindi maipaliwanag na dahilan, tila galit na galit ang binata sa kanyang guro. "Huwag mo akong hawakan, tanda. Sana pinabayaan mo na lang ako dun. Total, wala naman akong silbi para sa'yo, di ba? Mahina ako, kaya nga ayaw mo akong turuan ng lahat ng nalalaman mo eh." Pasigaw na wika ni Jerry. Nagulat naman ang matanda, ngunit sa halip na magalit, ngumiti ito kay Jerry at muling nagwika ng, Ano ka bang bata ka? Hindi ba sinabi ko sa'yo ituturo kong lahat sa oras na malaman kong handa ka na? Imbis na huminahon, dali-daling tumayo si Jerry at lumabas ng bahay. Maggagabi na noong mga sandaling yon. Narinig naman ng mga magulang ng binata ang kaguluhan, kaya agad nilang tinanong si Mang Elyong. "Tatang, ano po ang nangyari kay Jerry? Bakit gano'n na lang siya kung umasta? May pinagtalunan po ba kayo?" Wika ng nanay ni Jerry at agad namang tumugo ng matanda. Wala naman, pero may kakaiba kong nararamdaman sa anak mo, Laura. Isang maitim at mabigat na presensya. At ikinalulungkot kong sabihin ito. Mukhang napasok ng aswang ang katawan at kaluluwa ng anak mo. Hinayaan na lang muna nila si Jerry dahil natatakot si Mang Elyong na baka kapag kinumpronta niya ito ay maaaring umalis sa kanilang pangangalaga ang binata. At hindi na nila magawa pang pigilan ang anumang mangyayari rito. Kinagabihan ay umuwi din si Jerry sa kanilang bahay. Kinuha ni Mang Elyong ang pagkakataong yon para malaman ang totoong nangyari sa binata. Jerry, magtapat ka nga. Ano ang ginawa mo? Natigilan naman sa ginagawa si Jerry at hinarap si Mang Elyong. "Ginawa kong nararapat. Total, ayaw mo naman akong maging malakas kagaya mo eh. Naghanap ako ng taong tutulong sa akin para maabot ang gusto ko. Ngayon, magkapantay na tayo, Tatang Elyong." Tugo ni Jerry. Narinig naman ito ng kanyang ina. Akmang sasawayin na sana nito ang binata nang bigla siyang pinigilan ni Mang Elyong. Kapantay ko? Kailanman walang nakapantay sa akin, Jerry. Hindi mo alam kung ano ang sinasabi mo. Muling wika ng matanda. At ang mga susunod na ginawa ng binata ay labis na ikinagulat ng kanyang mga magulang. Itinulak nito si Mang Elyong papunta sa dingding ng kanilang tahanan. Sa sobrang lakas ng pagkakatulak niya ay nawasak ito. Dahilan para mapunta sa labas ng bahay ang matanda. Agad sinundan ni Jerry ang matanda at nang tingnan niya kung saan ito bumagsak, hindi na niya ito mahanap. Biglang nanigas ang katawan ni Jerry at ang huling tinig na narinig niya ay ang tinig ni Mang Elyong na nagsasabi ng, "Masyado kang mapusok, Jerry. Hindi ito ang katangian ng isang taong magmamana ng kapangyarihan kong taglay. Sa ngayon, matulog ka muna." Matapos itong sabihin ni Mang Elyong, agad na nawala ng malay ang binata. Kinapa ng matanda ang kanyang katawan para maghanap ng mga palatandaan ng pagtatanim ng sumpa. Ngunit wala itong nakita. Hanggang sa mahawakan niya ang bulsa sa likod ng pantalon ni Jerry. Dito niya nakita ang itim na libretang iniingatan ng binata.
Isa itong libreta ng mga dasal mula sa kadiliman, mga antikristo. Isang malakas na manggagaway ang may gawa nito sa anak mo, Laura. Wika ni Mang Elyong. Dagdag pa nito na ginamitan niya ng hipnotismo si Jerry upang gawing itong tau-tauhan at makalapit sa kanya. Kilala niyo po ba kung sino may gawa nito, Tatang Elyong? Tanong ng nanay ni Jerry. Oh, isa lang ang kilala kong manggagaway na may galit sa akin. Nagkamali ako sa una kong hinuha. Hindi ito kagagawa ng aswang. Kagagawa nito ni Floro. Wika ng matanda. Kakatapos niya palang itong sabihin nang bigla siyang nakarinig ng taong pumapalakpak. Papasok ito sa kanilang bakuran. Magaling, Elyong. Hindi ka ba din kumukupas? Gusto ko yan. Kung noon nagawa mo akong talunin, ngayon tinitiyak ko sa iyo na ikaw naman ang babagsak. Wika nito habang papalapit sa kinaroroonan ng matanda. Agad inutusan ni Mang Elyong na ipasok nila sa bahay ang natutulog na si Jerry. Dali-dali namang sumunod ang mag-asawa. Floro, ang lakas naman ng loob mong pumasok sa dome ko. Hindi ako sigurado kung nabibingi na ba ako o sinabi mo bang pababagsakin mo ko? Matawa-tawang wika ni Mang Elyong. Si Floro ay ang mortal na kaaway ng matanda na naging dahilan ng pagkamatay ng pamilya nito. Kagaya ng ginawa nito kay Jerry, ginamit din ni Floro ang kanyang anak laban sa kanya. Biglang itinaas ni Floro ang kanyang kamay at may mga nilalang na naglabasan mula sa kadiliman ng gabi. Sumugod ang mga ito papunta sa matanda pero hindi nila magawang malapitan si Mang Elyong. Mga aswang ang ginamit mo ngayon. Desperado ka na ngang tao ka. Pero sige, pagbibigyan kita. Wika ni Mang Elyong. Itinaas nito ang kanyang kamay habang nag-uusal ng dasal at mula sa kaitaasan ay may bumulusok na liwanag. Nang humupa ito, nakita ni Floro na may hawak ng tungkod ang matanda. Pagbibigyan kita sa gusto mong mangyari, Floro. Pero sa pagkakataong ito, sisiguruhin kong hindi ka na makakabalik. Wika ng matanda. Ikinumpas nito ang kanyang tungkod at sa isang iglap, naglaho ang lahat ng aswang na tinawag ni Floro. Dahan-dahang lumapit si Mang Elyong kay Floro at unti-unti namang napapaluhod sa lupa ang manggagaway. Hindi nito makayanan ang lakas ng presensya ng matanda at itinutok ni Mang Elyong ang kanyang tungkod sa noo ni Floro at akmang mag-uusal na ng engkantasyon ay bigla siyang pinigilan ng manggagaway. Sandali lang, tanda. Tumingin ka sa likuran mo. Kapag namatay ako, mamamatay din ang pinakamamahal mong mag-aaral. Wika ni Floro, ngunit umiling si Tandang Elyong at tumugon ng, Sa palagay mo, hindi ako nakapaghanda. Kung noon nagamit mo ang sarili kong pamilya laban sa akin, ngayon hinding-hindi mo na ito magagawa. Wika ng matanda. Matapos niyang magsalita ay ikinumpas niya ang kanyang kaliwang kamay papunta sa direksyon ni Jerry. At maniwala kayo o hindi, tila binalot ito ng isang uri ng nakakasilaw na liwanag. Nilagyan niya ng proteksyon ang natutulog na katawan ni Jerry. At nang matiyak niyang wala nang makakagalaw dito, ibinaling niya ang kanyang atensyon kay Floro. Kitang-kita ni Mang Elyong ang pagkadesperado sa mga mata nito. Napailing na lang ang matanda. Sinayang mo ang talento mo, Floro. Naging makabuluhan sana ang buhay mo kung ginamit mo sa tama ang kapangyarihang ipinagkaloob sa iyo. Ngayon, mamahinga ka na at huwag ka nang bumalik pa sa mundong ito.
Wika ng matanda. Matapos niyang sabihin ito ay agad silang binalot ng nakakasilaw na liwanag. Tumagal ng halos 15 segundo ang liwanag na yon. At nang humupa ito, ang naiwang nakatayo sa bakuran ay si Mang Elyong. Agad nilapitan ng mag-asawa ang matanda. Tatang Elyong, anong nangyari dun sa kalaban mo? Saan siya napunta? Wika ng tatay ni Jerry. Tumugo naman ang matanda ng, pinatawid ko na siya sa kabilang dimensyon kung saan makukulong siya sa haba ng panahon. Hinding-hindi na siya makakabalik. Agad nilang pinuntahan si Jerry at saktong nagising na ito. Agad itong nagtanong kung ano ang nangyari. Dahil ayon sa binata, ang huling natatandaan niya ay nagbabasa siya ng isang libreta sa ilalim ng puno sa parke. Sinabi na lang ng matanda na nananaginip lang siya at pinili ni Mang Elyong na ilihim ang pangyayari sa binata para na din sa sarili nitong kapakanan. Sa pagtagal ng panahon, pinag-ibayo ni Mang Elyong ang pagtuturo kay Jerry. Naging mahusay itong manggagamot at nagampanan nito ng maayos ang katungkulang iniatang sa kanya ng Panginoon. Si Mang Elyong naman ay bigla na lang naglaho. Nagpaalam itong aalis isang araw ngunit hindi na ito nakabalik pa. May huling mensahe itong iniwan kay Jerry. Nagawa ko na ang misyon ko, bata. Ngayon dumating na ang panahon mo. Gawin mo ng maayos ang katungkulan mo at tiyakin mong para sa ikabubuti ito ng nakararami. Sa kasalukuyang panahon, kilala pa din si Jerry bilang isang mahusay na manggagamot sa kanilang lugar. At lahat-lahat ng kanyang kaalaman ay utang na loob niya kay Tatang Elyong. Okay, opinion ko sa kwento. Ang angas ni Tatang Elyong, no? Sobrang lakas niya. Sayang lang kasi isang kwento lang din to eh. Maganda sana kung merong backstory itong dalawa, no? Si Tatang Elyong tsaka yung kalaban niyang isa, si Floro. Kaso wala, isang bagsakang kwento lang to. Kagaya nga nung sinabi rin sa kwento, naglaho na lang bigla si Tatang Elyong, kaya siguro wala nang mga naging kwento pa. Pero malay natin. Ako, di na ako maasa kasi mahirap umasa kapag ganun eh. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.